Uy pare, buti dumating ka. Hindi ka naman mahilig uminom ah. Si Macy dahilan nito, no? Tama ka, Paul. So ano na nga, Ryan? Desidido ka na talaga. Oo, Paul. Desidido na. Hindi ko na talaga kaya. Hindi niya kaya magsabi ng totoo. Pagkatao na ata talaga ni Macy ang pagsisinungaling. Teka. So tama yung kutob mo na may nangyayari sa kanila ng ex niya? Oo. Ang nakakalungkot, ngayon ko palang nalaman yun after ng 1 taon. Sa email pala sila nag-uusap. Kahit kami na may nangyayari pa sa kanila Baka naman pare, that time, hindi pa kaya ni Macy na mag-commit sa'yo. Pero, tapos na naman yun, di ba? Isa pa yun. Kinaya niya na girlfriend ko na siya, pero nagpapatuhog pa siya sa ex niya. Hanggang ngayon pa din ba? Di na! Matagal na sila tumigil. Alam kong tapos na ang kung ano mang namamagitan sa kanilang dalawa. Pero hindi ko na kayang tiisin yung kasinungalingan niya. Kung aamin ba si Macy, papatawarin mo siya. Kahit kailan, di naman siya amin Dahil ilang beses ko nang ginawa yun. Ito, tama nga yung kutob ko. Hindi ko kaya na magkaroon ng sinungaling na karelasyon. So paano nga? Kailan ka makikipaghiwalay? Bukas na bukas! Macy, sa tingin mo, normal pa ba na hindi ko nahahawakan yung sarili kong sweldo? May trabaho ka naman, may sarili kang pera. Pero bakit ganito? Di mo ako pinagkakatiwalaan. Paano kung gamitin mo lang sa inuman yung pera mo? O kaya may ilibre ka sa workplace? Nakakalungkot naman na ganyan yung iniisip mo sa akin, Macy. Okay naman tayo, di ba? Okay lang naman sa'yo na ako yung nagbabudget ng pera mo. Pero wala naman ako naiipon, Macy. Ang tanda ko na Parang sa'yo lang napupunta lahat ng pera ko. Anong ibig mong sabihin? Bigyan mo naman ako ng kalayaan pagdating sa pera ko. Ako naman na nagtatrabaho para dyan. Sabihin mo nga sa akin, may gusto ka bang pormahan sa opisina mo? Oh, saan mo naman napult yung idea na yan? Alam mo nga lahat ng password ng socials ko tapos ganyan ka pa mag-isip sa akin. Mahal na mahal kita. At alam mo na hindi ko kayang gawin yun sa'yo. Gusto ko lang din naman na ma-enjoy yung perang pinaghihirapan ko. Dear Love, normal ba ang pagiging controlling kapag nagmamahal? Kasama din ba ang pagiging praning sa karelasyon? Mahal ko ang girlfriend ko. Pero hindi ko talaga maiwasang maging malungkot sa piling niya. Magmula nang malaman ko na isa lang akong rebound. Wala lang talaga siyang choice. Kaya ako na lang ang pinili niya. Masakit sa pakiramdam na nung mga panahong nagsisimula ang relasyon naming dalawa, ay patago naman pala nilang inaayos ng ex niya ang relasyon nila. Ilang beses na nagmamakaawa si Macy na bumalik si Leo sa kanya, na umabot pa sa puntong may nangyayari sa kanila. Kahit malinaw na mayroon na kaming relasyong dalawa. Napapaisip ako kung bakit ngayon lang hinayaan ng tadhana na matuklasan ko ang lahat ng ito. Bakit hindi noon na madali ko pa siyang mahiwalayan? Bakit ngayon pa na malalim na ang pagmamahal ko sa kanya? Sigurado naman akong wala nang namamagitan kay Macy at sa ex niya ngayon. Nananahimik na rin ang ex niya at matagal na din naman ang kanilang naging huling usapan. Hindi ko lang siguro talaga matanggap at madalas sumasagi sa aking isipan na baka kaya lang niya ako pinili ay dahil nga sa hindi nag-work ang relasyon nilang dalawa. Gustong gusto ko na siyang iwan pero hindi ko talaga magawa. Mahal na mahal ko si Macy.
Nawawalan ako ng lakas ng loob na sabihin sa kanya lahat ng mga nalalaman ko. Ang sakit na nararamdaman ko. At ang ilang beses na ninanais na iwanan siya. Pero hito ako. Walang laban sa sarili kong nararamdaman. Mas pinipiling tiisin ang sakit. Makasama lang siya. Babe, bakit ngayon ka lang umuwi? Uminom ka na naman? Sinong kasama mo? Nambababae ka ba? Ang dami mo naman tanong. Tutulog na ako. Ryan, akala mo hindi ko napapansin na napapadalas ang pag-uwi mo nang nakainom? Sabihin mo nga sa akin, may problema ka ba? Oo, meron! Sabihin mo kung ano! Hindi ano! Ikaw! Ikaw ang problema ko, Macy. Yung pagiging sinungaling mo. Hindi mo kaya magsabi ng totoo kahit na napakasimpleng bagay. Alam mong yan ang pinakaayaw kong ugali ng tao. Sinungaling! Ano bang pinagsasabi mo, Ryan? Paulit-ulit ka na lang. Si Leo na naman ang pinuputok ng buji mo? Isang taon na kami hiwalay ni Leo pero paulit-ulit ka. Hindi ka na nakamove on. Leo ka ng Leo. Maging totoo ka kasi! Kung tayo na, di ba? May nangyayari pa rin sa inyo ni Leo. Lasing ka lang, Ryan. Pwede pang tama na? Hindi mo talaga kaya, no? Kahit pa ulit-ulit mo pang itanggi, ulin na kita. Nabasa ko lahat sa email yung usapan yung dalawa nung nakaraang taon. Kung saan at anong oras kayo magkikita. Kaya, Macy, umamin ka na. Papatawarin naman kita eh. Tatanggapin pa rin kita, basta umamin ka lang. Kasi alam ko na naman ang lahat. Kung makikipaghiwalay ka, makipaghiwalay ka na. Hindi yung kung ano-ano mga pinagsasabi mo, Ryan. Ano? Umamin ka na. May nangyayari sa inyo ng ex mo, di ba? Kahit tayo na. Sinabing tumigil ka na, Ryan. Ano ba? Umamin ka na! Wala akong aaminin. Napakasinungaling mo talaga, Macy. Ayoko na. Maghiwalay na tayo. Fine. Maghiwalay kung maghiwalay. Anong ginagawa mo dito? Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Iwanan mo na ba talaga ako? Oo. At hindi na kita babalikan, Macy. Sinasayang mo yung pagmamahal at tiwala na ibinibigay ko sa'yo. Wala akong ibang ginawa kundi ang mahalin at alagaan ka. Yung maging tapat ka lang sa akin. Yun lang yung hiling ko pero hindi mo pa mabigay. Ang sakit nun sa akin, Macy. Sobra. Wala na ba talaga? Wala na, Macy. Akala ko, kaya kong isawalang bahala ang nalaman ko. Akala ko, kaya kitang patawarin. Araw-araw akong nag-overthink. Baka gusto mo lang ako. Dahil wala kang choice. At ako lang available para sa'yo. Hindi ko naman siguro deserve na maging option lang. Na maging reserba mo lang. Habang umaasa kang babalikan ka ni Leo. Tinigilan mo lang naman ang kakahabol kay Leo nang tumigil na siya sa'yo, hindi ba? Pero ikaw ang laging nagmamakaawa sa kanya. Habang ako, anong ginagawa mo sa akin? Sinasaktan mo ako ng paulit-ulit dahil alam mong mahal na mahal kita. Tapos, ganito pa ang igaganti mo sa akin? Simpleng pagtatapat mo lang ang hinihiling ko sa'yo, hindi mo pa mabigay. I'm sorry, pero totoong mahal na mahal kita. Pero hindi mo kayang maging tapat at totoo sa akin? Bakit ba ayaw mo akong paniwalaan? Dahil ayaw mong maging katiwa-tiwala. Dahil mas pinipili mong pangatawanan ang kasinungalingan mo. Alam kong takot kang mag-isa, Macy. Dahil kailangan mo ako. Tama, hindi ba? Minahal mo lang ako
Dahil kailangan mo ako. Halos lahat ng sahod ko napupunta sa'yo. Tinutulungan kita palagi, pero anong isusukli mo sa akin? Ang sakit-sakit, Macy! Kung darating ba ang araw na bumalik si Leo sa'yo, sinong pipiliin mo? Tama ang hinala ko, di ba? Na si Leo pa rin ang pipiliin mo. Dahil kaya mong ibigay sa kanya ang lahat-lahat. Ang lahat-lahat! Pero sa akin, madamot ka! Ang damot-damot mo sa akin, Macy! Ang damot-damot mo! Hindi totoo yan! Kahit itanggi ng bibig mo, yun ang pinaparamdam mo sa akin! Dahil ganun mo ako pakitunguhan! Wala kang ibang ginawa kundi baliwalain ako, kaya please lang. Palayain mo na ako. Palayain na natin ang isa't isa. Tama na, Macy. Magbago ka na. Huwag mong gawin sa magiging bago mong karelasyon ang ginawa mo sa akin. Kalimutan mo na si Leo. Para naman kapag nagmahal ka na ulit, kaya mo nang magmahal ng buo. Huwag kang gumamit ng ibang tao para makalimot. Lalo na kung alam mong mahal mo pa yung nakaraan mo. Ryan, please! Please, Macy! Umalis ka na! Dear love, ilang beses kong inisip ang mga senaryong ito sa isip ko. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nagagawa. Tama ka. Yan ang mga bagay na nasa isip ko. Ang mga salita na gusto kong sabihin kay Macy. Pero hindi ko kaya. Hanggang ngayon, wala akong lakas ng loob na makipaghiwalay sa kanya. Alam kong kailangang mas mahalin at piliin ko ang sarili ko. Pero bakit wala pa rin akong lakas ng loob? Sana ganito kadali lahat. Ngunit makita ko lang siyang nakangiti, tumitiklop na agad ako. Nakikita kong masaya siya sa piling ko. Pero araw-araw akong nasasaktan. Araw-araw kong iniisip na kaya niya lang ako pinili dahil wala na siyang choice. Dahil hindi na siya kayang balikan pa ni Leo. Sana magkaroon na ako ng lakas ng loob na iwan ang relasyong ito. Sana magkaroon na ako ng lakas ng loob bumitaw. Akala ko nung araw na sinabi ko kay Paul na makikipaghiwalay na ako, kakayanin ko. Pero nung makita ko na naman ang mga ngiti ni Macy, habang papalapit sa akin at masayang masaya na makita ako at niyakap ako ng mahigpit, umurong agad yung tapang ko na bitawan ng mga salitang, ayaw ko na. Maghiwalay na tayo. Pero ang nasambit ko lang sa kanya, huwag mo akong iwan, Macy. Kahit na walang araw na sumisigaw ang aking isipan na iwanan siya. Hello pare? Oh, anong balita? Kala ka ba makikipaghiwalay ka na? Hindi ko pa rin pala talaga kaya siyang iwan, pre. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!